magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Nicole Ayala. Happy World Radio Day! Ayan, so karamihan sa mga kilala nating mga DJ. Yan. Nagto-throwback yung mga pictures Correct. nila. Dati nung nagsimula sila sa radyo. Sa True Lalo. Hanggang ngayon nasa radyo pa rin. Correct, 'di ba? Naghahagilap nga ako ng ng magandang pang-post na throwback, 'di ba? At nakakatuwa kasi po ang dami pong nagsimula sa radyo na hanggang ngayon nasa radyo, yes, or marami rin na nagsimula sa radyo na napunta na sa iba't iba. Oh. Actually, ang radyo napunta na rin tayo sa iba't iba eh. Correct. Naranasan po namin natin, Jex, 'di ba, na kapag ka gusto mong magpabate sa radio station, talagang dapat tatawag ka o di naman kaya magpapadala ka ng papel ng sulat. Natatandaan ko dati nagmo-mall show kami ni Christopher early 2000s. Yung mga pabate dahil wala pang Facebook Live, wala pang kahit wala pang cellphone. Meron pero malabo-labo. Oo. Meron, pero hindi yung usage niya hindi pa ganoon katulad nung kung paano siya ginagamit ngayon. Right now, napapanood tayo sa Facebook Live, TikTok, YouTube, 'di ba? So noon, kapag nagmo-mall show kami, pag umuuwi kami, literal na marami kaming dalang papel. Iba't ibang mga hugis, mga pinunit, mga palaran ng yosi, basta maisulat para may pabate. Kasi yun lang yung way dati. Diba? Correct. Pero 2000s na rin yun, Jegs. Ang bilis lang. Ang bilis talaga ng mga pangyayari, like sa akin, for my instance, nagsimula ako ng radyo na gumagamit. May buhok? May buhok, siyempre. Isa yan. Yung tape, yung CD. Ay, hindi ko nabutan yung tape. Pero yung CD naabutan ko na. Yung DAT, yung cart. Correct. Isa lang yung laman. Diba? Pag nag-play ng commercial. Oo, grabe. ang galing. Hanggang sa, ito na nga, actually, minsan hindi nyo alam, live kami. Akala nyo live kami, pero wala kami dito. Correct. Kasi ibig sabihin nun, kaya na po ng teknolohiya na kahit wala kami, nandito po talaga kami. Kaya nga, di ba, lagi namin sinasabi, kung gusto nyo kaming bisitahin, mas magandang i-message nyo po kami kasi baka yung surprise visiting nyo, kayo ang ma-surprise, di ba? Pero wag naman sana dumating yung panahon na AI na lang yung DJ. Huwag ka maingay, di ko nga sinasabi. Baka may boss na makarinig, maisipan eh. Pero alam mo, yun yung sa tingin ko, ito lagi kong ibibigay na advice kahit hindi hinihingi. Sa mundo ng AI, posible na talaga mapalitan ang napakaraming mga trabaho. Totoo po yan. Tingnan mo nga naman, no, nung panahon ng pandemic, who would have thought na pwede pala ang Zoom para mag-meet. Ayan. Diba natatandaan ko, ang daming mga meetings na hindi natutuloy, palibhasa, wala yung Zoom eh. Diba? Kailangan asikasuhin pa na lahat available na makakapunta, ganyan. Natatandaan ko nga prior to the pandemic, meron tayong kausap na kliyente sa boardroom natin. Tapos yung paraan para kausap natin sila, naka-loudspeaker. Alam mo yung gano'n, napaka-old school na may naka-loudspeaker eh. Sa ngayon, pwede na ang face-to-face with digital, with kasama rin na merong online, di ba? May presentation, di ba? Natatandaan ko, ang dami ko natatandaan. Nung nag-uumpisa kaming may mga presentation dati, nung mga unang taon namin dito, naggumagamit pa kami literal ni Christopher ng Manila paper. Ay, naku, nakakaloka. So, di ba, in the times of change. So, ito yung sinasabi kong advice na ang bilis po ng ng takbo ng panahon eh, sa totoo lang. Madaming mga trabaho, for sure dun sa mga nakaka-relate, madaming mga trabaho na napalitan na po ng computer, napalitan na po ng AI, na hindi na kailangan na aktual na tao, 'di ba? Kaya may isang department na nawala nang dahil diyan, 'di ba? Kodak. Sipin mo yung Kodak, 'di ba, nawala. Sino mag-aakala na mawawala? Correct, 'di ba? So pwede at posible. Ang feeling ko lang para lang ma-maintain natin na hindi tayo maalis dito. 'Di ba? Is yung attitude. Tama. So dapat maayos po yung attitude natin kasi yung skills, yung talent
na yan, feeling ko ano yan natututunan talaga siya Pero yung attitude mo, innate yan. Yan yung values mo So kung masama ang ugali mo, palitan ka ng AI. Tama. hindi yung boss mo hindi hindi mag-aalinlangan kasi sabi niya, ang sama ng ugali Pero kung halimbawa, mabait ka, sumusunod ka, kahit sa totoo lang, yung trabaho mo, pwede nang palitan ng computer. Sa totoo lang, may mga ganun dito sa atin, yung mga trabaho na pwede nang palitan ng computer, mapapalitan kaya lang, yung attitude mo maayos. Okay ka na makisama, loyal ka sa company, 'di ba? So yan po yung wag nating kakalimutan kasi yan yung wala sa AI, 'di ba? Ayan, parang speaking of radio, naalala ko dati na malayo na rin din ang narating ng radio. Like for example, dati meron tayong tinatawag na traffic per station. Alam mo, sa radio, ito po sila yung mga correct. Sila yung gumagawa ng ng mga commercials. Araw-araw po yan. And then eventually, naging computerized na. Isang department Isa na siyang department. Digital na lang Digital na. Okay, so yung dati, nung radyo, di ba? Nakikita natin na parang nagsa-start na yung digital. Yung digital team po namin ay nag-umpisa sa iisang tao. Isang tao lang. Tapos naging dalawa. Tapos ngayon po yung digital team po namin, mas marami na po sa lahat ng mga departments dito, 'di ba? So ganun po yung pag-evolve. Mabilis po. Kaya yun, uulitin ko lang, 'wag nating kalilimutan yung kagandahang asal at kagandahang ugali. Kasi sa totoo lang, pwede po talaga tayong palitan ng computer. Sa totoo lang. Pero pag nakita ng boss mo na hindi na kailangan ng posisyon mo dahil mabait ka, maaasahan ka, hahanapan ka niya ng ibang trabaho. Kahanapan ka niya, gagawan niya ng paraan para hindi ka maalis. Kasi loyal tong taong to. Wala namang ibang ginawa ito kundi pagsilbihan yung kumpanya natin, 'di ba? So, yan po yung mga magagandang bagay na resulta ng kabaitan, 'di ba? At isa pang resulta ng kabaitan, madali kang pautangin. Feeling ko kapag ka mabait ang isang tao, madali yung pagpapautang sa kanya. Correct. Pag halimbawa may ugali, parang ang bigat, parang ang hirap, 'di ba? Halimbawa na lang naisip ko na dumating ang panahon na mauuso na yung robot. Ayan. 'Di ba si Kajot yung tagalinis natin dito? Paano na lang kung robot na ang tagalinis? Ayan. So isipin ng dahil si Kajot talaga maaasahan natin dito. 'Di ba? Siya na magiging head ng mga robot. Yes. 'Di ba? Correct. Taga-instruct sa mga robot, 'di ba? Taga-encode, itong gagawin mo. Dito ka magmamap. Tama. At ako hindi ako nagtataka na dumating isang araw na yung mga tagalinis ay robot, 'di ba? Nag-umpisa na nga siya sa mga sa mga smart na mga vacuum. 'Di ba? Ang galing kaya ng mga smart na vacuum jigs. Alam niya pagka lobat na siya, alam niya kung saan siya magcha-charge. Babalik siya sa charging port niya. Ay, galing. Going back to my charging port. Ganon! Yan po ang ginagamit ni Nicole sa bahay niya. Hindi, nakita ko lang sa friend ko mayaman. Baka naman po, yung mga may pa-smart vacuum dyan. Kahit sa mga restaurant, di ba? May mga robot na nagsiserve. Yes, totoo. Meron nga, ayoko lang din talaga. Iba din talaga kasi kapag may actual kang taong nakakausap at hindi chatbot or Ikaw ba yung nagkwento na nagbakasyon kayo na wala kayong taong nakakausap? Wala kami nakakausap na tao. Ayun, ayoko na mag-check-in doon kasi parang pag may problema, ang emergency. Susumbungan ko robot. Kasi isipin mo, paghingi ka ng towel, may pipindutin, tatawag ka, pero may pipindutin ka lang, may dadating na hindi naman siya robot, hindi, may dala siyang mga towel. Tapos for some reason, may sensor din siya, magdo-doorbell siya kahit wala siyang kamay, di ba? Nakakaloka, nakaka-amaze, na nakaka-stress at the same time, 'di ba? Pero ulitin ko lang yung mga robot na yan, pwede silang magkaroon ng pagkakamali kasi syempre, computer pa rin 'yan, ganyan. Nagkakaroon ng mga mistakes, 'di ba? Pwede maghang, 'di ba? Pero wala po silang masamang ugali, 'di ba? Wala kailangan silang pakisamahan, 'yan, 'di ba? Pag inotos ng boss, susundin agad, wala masyadong eklabo, 'di ba? Yun lang, hindi naman natin sinasabing wag magrereklamo. Kasi isa ako sa mga taong kapag sa tingin ko dapat nagtatanong. Kaya minsan kinakapahamak ko yan Hindi ko kaya talagang yung tahimik na lang. Actually, pareho tayo. Kaya napagbibintangan, reklamador. Correct. Ikaw reklamador, ako parang ang hilig mag-question ng authority. May gano'n. Saan naman ang galing yung diba? Nagtatanong lang naman ako kasi
para lang naman ito sa feeling ko ikabubuti ng bayan, di ba? Kasi dapat importante din kasi na maging skeptic tayo eh. Hindi lang yung basta maniniwala ka sa kung anong sasabihin. Correct, tapos papayag ka na lang. Kaya tayo Yan daw ang sign ng mga matatalino. Ayan. Matatalino, di ba? Kasi nagtatanong, hindi totoo. Di ba? A smart mind always questions, di ba? So hindi naman natin sinasabing wag kang ang kabaitan na ibig sabihin sunod lang ng sunod na hindi nagtatanong. Hindi naman ganoon ang pagiging mabait eh. Di ba? Ang importantatious is marunong ka rin magtanong, marunong ka nga, basta marunong ka makisama. Hindi ka pabigat, di ba? Pagtingin mo may konting injustice. Yan. Tanungin mo kasi baka may principle naman behind it. Tapos makita mo na, ay oo nga po, ayan, at least naiintindihan mo. Correct. At dagdag kaalaman yan. Tama, di ba? Mabuti na yun. Kasi ako naniniwala ako, Jegs, na minsan yung pagiging sobrang tahimik, mas delikado siya versus yung sinasabi mo. Kasi siya accumulation o patong-patong na nararamdaman na hindi na po proseso. Unlike pag sinabi mo, halimbawa, kunyari sa pag-aaway na mag-asawa, naniniwala ako na mas delikado yung 10,000 mga pananahimik mo na masama ang loob mo versus one major fight. Mas delikado yung 10,000 rason na hindi ka nagsasalita. Nako. Diba? Kasi naiipon siya. Unlike, and it's okay to argue. Mas okay po yung agree to disagree. Ika diba? Yung ganon, diba? Pero ito tanong ko lang, na-experience mo ba na sinabihan na reklamador ka tapos sinabi mo sa sarili mo, sige tatahimik na ako, hindi na ako magsasalita? Oo naman. Pero eventually? Pero mga 2 days. Okay, to be exact, 2 days and 2 hours. Pero ang natutunan ko naman dun, Jegs, talagang wag maging mas wais sa sasabihin. So, kung dati, sasabihin ko lang yung nararamdaman ko, ngayon, parang, dahil nga nasasabihan tayong may pagka-question, ganyan, mag-iisip muna ako kung makakatulong yung sasabihin. Yan. So kung sa tingin ko naman hindi naman walang maidadagdag, kumbaga meron ng pagproseso. Yun naman din yung gawin natin, 'di ba? And as we go on in life, maski na, 'di ba, today is World Radio Day. Hindi naman porke we are radio DJs for 2 decades, ibig sabihin nito ay hindi na tayo matututo ng something new or hindi na tayo pwedeng maging somebody else. Tingnan mo naman, 'di ba? Nag-umpisa tayo, Jegs, na DJ. Tas ngayon umi-influencer, content creator, 'di ba? Events host, 'di ba? Yung mga ganon. Nag-evolve at dapat ganon. Hindi pwedeng hanggang dito na lang, ito na lang talaga. Kasi papalitan ka din. Correct. And when it comes to skills, kasi like for example, kung yung alam namin kung paano magiging DJ dati at hindi kami nag-evolve, wala rin mangyayari. Hindi ka rin tatagal sa industriya. Tama, totoo. Kailangan mag-evolve. Hindi natin pwedeng sabihin, ay, content, ayoko gumawa niyan, hindi ako ganyan. Ang in-applyan ko lang dito, DJ. Yan, radyo lang naman radyo lang naman ako. Hindi, di ko radyo ka lang, hindi hanggang dyan ka lang. Ayan. Yung pera mo hanggang dyan lang din, di ba? Totoo naman tingnan mo, ang daming nagtatrabaho sa bangko na ngayon ay online seller din. Di ba? Na meron din silang mga online jobs, di ba? So yun yung sinasabi nating pag-evolve, di ba? So the radio has evolved and tayo, Diego, nag-evolve din tayo at sana po lahat po din tayo gumawa tayo ng ways para mag-continue na mag-evolve, and diba? Speaking of evolution ng radio, ito po yung Love Radio talaga ang nag-evolve, of course, with the tambalan ni Colial and Christopher way back then. Kasi pag sinabi mong radyo, seryoso ang boses, malalaki ang diba? Or check your time, it is now. Blah, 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 blah. Check your time, it is now 12:37. Yan. Ganon. So yung mga binasag nung mga balahura. ang sabi nga ni Sir Santi, isa sa mga boss namin, the hyena laugh. Yan, of Nicole Liala. Change the radio industry, di ba? Yun din yung pag-evolve. Yes. Kasi dati talaga, pagka radyo, maganda lang ang boses eh. Tingnan mo ngayon, kami po ay naghahanap ng Love Radio DJ na bago. Na by the way, may mga nag-audition na. So,
kung pinakinggan mo yung commercial o yung plug namin tungkol sa paghahanap ng Love Radio DJ na lalaki, ang commercial po namin, hindi kami nagsabi doon, maganda ba ang boses mo? Yun. Malinaw ka ba magsalita? Hindi. Wala kami Ang sinabi namin, may saltik ka ba? Yeah. May sapak ka ba? Yan! At hindi ka nabubulok. Correct! Ganon! Yan. So yan yung hinanap natin. Ayan. Yan yung patuloy na hinanap natin. Kasi nag-e-evolve din talaga tayo. Correct. Diba? So maganda yung ganyang evolution. At speaking of evolution, dati pag nagpapapromo tayo, sulat kamay, papadala sa stasyon. Ayan, ihuhulog, may drop box. Meron pa rin naman ngayon. Kasi madami pa rin ng mga ganon yung mga ACS Millones natin. Ayan, madami pa rin. Sobrang dami. That's yan? traditional. Correct. Nationwide. At ginagawa pa rin yan at maraming salamat sa ACS, di ba? Pero meron na ding mga digital. Di ba? May mga promo tayo na ginagawa online. Tama. Tapos bukas mag-uumpisa na ulit ang ating Love Knows No Boundaries promo. Naman yan. Nagpa-register ka na ba, Mamang Driver? Alam niyo po ba na bukas, dahil anniversary ng Love Radio, 50th anniversary, 5 ang maswerteng tsuper. Okay. 3 doon. Ayan, hihimayin hihimayin natin, di ba? Okay, eto na. 3 doon, makakakuha ng libreng boundary. Ayun. 2,000 na agad. Wow. 2,000 each. Okay. Pero yung 2 doon, baka kakuha. Teka lang. Lilinawin ko lang. So yung 3, boundary 2,000. Tigto 2,000. So, pero pang-dalawa. Ano naman so, yan? So 5 bale bukas. Oo. Boundary plus merienda? Hindi. Siyempre, Chico, anong kala mo sa Love Radio? 50th anniversary natin. 50th ang ibibigay natin, sofa worth 35,000 each. Grabe na so, yan. 2 super ang makakakuha ng libreng sofa from Princess and Ronron Furniture. Wow. Diba? Pangmalakasan. Sofa 35K each. Grabe. Pak na pak, diba? Join na ng Love Knows No Boundaries. Oras natin, 12:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandito. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!